Malusog na pagbaba ng timbang, kapaki-pakinabang ba ang pag-aayuno? Ang epektibong pagbaba ng timbang ay depende sa iyong katawan at mga pangyayari. Ang mga aksyon ay nagdudulot ng mga resulta. Siguraduhin ilipat ang iyong mindset patungo sa paggawa ng mga aksyon na makakatulong sa iyong makuha ang mga resultang hinahanap mo. Figure on splash fasting. Ang pag-aayuno ay maaaring makatulong sa iyo na mawalan ng timbang sa pamamagitan ng paglikha ng isang calorie deficit. Sa pamamagitan ng paghihigpit sa iyong paggamit ng calorie, hindi ka kumonsumo ng pagkain para sa isang tiyak na tagal ng panahon. Ito ay maaaring humantong sa pagbaba ng timbang dahil ang iyong katawan ay hinihikayat na magsunog ng nakaimbak na taba bilang isang mapagkukunan ng enerhiya kapag ang mga natural na tindahan ng enerhiya mula sa pagkain ay hindi magagamit. Ayon sa Healthline, ang pag-aayuno ay nagbibigay ng maraming benepisyo sa kalusugan, kabilang ang pagbaba ng timbang, pinahusay na kontrol sa asukal sa dugo at pagbaba ng pamamaga, pati na rin ang proteksyon laban sa ilang partikular na kondisyon tulad ng cancer at neurodegenerative disorder. 3. Mayroong iba't ibang uri ng pag-aayuno, tulad ng paulit-ulit na pag-aayuno, alternatibong araw na pag-aayuno at pinalawig na pag-aayuno. Ang paulit-ulit na pag-aayuno ay nagsasangkot ng paghihigpit sa iyong window ng pagkain sa isang partikular na yugto ng panahon, tulad ng 16 na oras ng pag-aayuno na may 8 oras na pagkain. Ang paraang ito ang paborito kong irekomenda batay sa mga natuklasan ni Dierstein Ekberg dahil ito ang pinakamadaling ipatupad para sa mga may-ari ng negosyo on the go, abalang estudyante, at pang-araw-araw na tao. Karamihan sa mga tao ay sumasang-ayon na hindi ka dapat kumain lamang bago matulog. Larawan, tuko and fly. Dito maaari kang kumain bago magnegatibo 6 PM bawat gabi, gumising sa kape, tsaa, o tubig, pagkatapos ay kumain sa pagitan ng 1 AM hanggang 6 PM. Ang kahaliling araw na pag-aayuno ay nagsasangkot ng paghalili sa pagitan ng pagkain kumpara sa pag-aayuno bawat araw. Ang pinalawig na pag-aayuno ay nagsasangkot ng pag-aayuno para sa mas mahabang panahon, tulad ng 24 hanggang 72 oras. Habang ang pag-aayuno ay epektibong makakatulong sa iyo na mawalan ng timbang, siguraduhin gawin ito ng ligtas at kumonsulta sa isang profesional sa pangangalagang pangkalusugan bago magsimula, lalo na kung mayroon kang kondisyong medikal o umiinom ng mga gamot. Para mabawasan ang dehydration, pananakit ng ulo, at pagkahilo, siguraduhin mag-hydrate ng madalas sa iyong paglalakbay sa pag-aayuno. Tandaan na kung hindi ka nagpapanatili ng isang malusog at balansing dieta, kapag hindi ka nag-aayuno, maaari ka pa ring tumaba o hindi magbigay sa iyong katawan ng mga nutrients na kailangan nito. Larawan, araw-araw na kapangyarihan. Iba pang malusog na mga tip upang mawalan ng timbang. Upang magbawas ng timbang sa isang malusog na paraan, siguraduhin tiyaking unti-unti kang pumapayat. Hindi ka dapat mawala ng timbang ng mabilis. Sa itaas natutunan namin na ang pag-aayuno ay mabisa dahil lumilikha ito ng calorie deficit na humahantong sa iyo na magsunog ng taba sa katawan. Ang iyong mga epekto sa pag-aayuno ay mapapahusay kung gagawa ka ng ilang magaan na ehersisyo sa umaga bago ang iyong 1 AM na pagkain. Ang ehersisyo ay mabuti para sa ating katawan upang mapahusay mo ang mga resulta sa pamamagitan ng pamumuno sa isang mas aktibong pamumuhay. Mas gusto kong mag-ehersisyo ng hindi bababa sa 4 panandang pandagdag na oras bawat linggo. Siguraduhin mag-enjoy sa paglalakad, pag-jogging, pagbibisikleta, paglangoy, o iba pang aktibidad. Larawan, tuko and fly. Kumain ng malusog na balansing dieta na kinabibilangan ng mga prutas, gulay, walang taba na protina, at malusog na taba. Iwasan ang mga processed at high-calorie na pagkain. Regular na mag-hydrate sa pamamagitan ng pag-inom ng maraming tubig. Tangkilikin ang ilang tsaa na mayaman sa antioxidant araw-araw o bawat ibang araw. Naapektuhan ng pagtulog ang iyong mga proseso ng metabolismo, kaya siguraduhin matulog ng 7 hanggang 8 oras bawat 24 na oras upang matulungan ang iyong katawan na magpahinga, mag-ayos, magpahinga, at makabawi. Bawasan ang mga stressor sa iyong buhay dahil humahantong ito sa paggawa ng iyong katawan ng cortisol na maaaring mag-ambag sa pagtaas ng timbang. Ang pananatiling aktibo sa pamamagitan ng pagmumuni-muni, yoga, o kahit na mga ehersisyo sa malalim na paghinga ay maaaring makatulong sa iyo na mabawasan ang mga epekto ng stress sa iyong katawan. Larawan, Pinterest. Kumonsulta sa isang profesional sa pangangalagang pangkalusugan. Kumonsulta sa isang healthcare professional para sa personalized na payo. Kung mayroon kang kondisyong medikal o umiinom ng mga gamot, kumonsulta sa iyong doktor bago simulan ang isang programa sa pagbaba ng timbang. Tandaan na ang malusog na pagbaba ng timbang ay unti-unti. Tiyaking gumawa ng mga napapanatiling pagbabago sa pamumuhay na makakatulong sa iyong mapanatili ang mga pangmatagalang resulta. Bago natin tapusin ang video na ito, gusto kong maglaan ng ilang sandali upang magpasalamat sa iyong pagsama sa akin ngayon. Ang iyong suporta ay nangangahulugan ng mundo para sa akin, at ako ay tunay na nasasabik tungkol sa komunidad na aming itinatayo dito. Kung nasiyahan ka sa nilalaman at nakakita ng halaga dito, huwag kalimutang pindutin ang buton na mag-subscribe at i-on ang notification bell. Sa pamamagitan ng pag-subscribe, hinding-hindi mo mapapalampas ang mga pinakabagong update at kapanapanabik na video na iniimbak namin para sa iyo. Habang gumagawa ako ng mas maraming content, malinaw ang intensyon ko. Gusto kong tumulong sa iba at magsulong ng kapaligiran ng pag-unlad at pagpapabuti ng sarili. Ang aking layunin ay magbahagi ng kaalaman, mga insight, at mga karanasan na maaaring positibong makaapekto sa iyong buhay at, sa turn, ay gawing mas magandang lugar ang mundo. Ngayon, alam kong ang video na ito ay nangungulit lamang sa mga kapanapanabik na paksang ito na na-explore natin ngayon. Iyon ang dahilan kung bakit nagkurete ako ng mga playlist na sumasaklaw sa malawak na hanay ng mga paksa, kabilang ang entrepreneurship, pananalapi, pamumuhunan, pagiging produktibo, kalusugan, mga relasyon, at marami pa. Kaya, pagkatapos mong pindutin ang like button at ibahagi ang video na ito sa iyong mga kaibigan, pumunta sa seksyon ng mga playlist, kung saan makakahanap ka ng isang kayamanan ng mahalagang nilalaman na naghihintay para sa iyo. Tandaan, sama-sama, maaari nating palaguin, bigyang inspirasyon, at pasiglahin ang bawat isa. Ang iyong pakikipag-ugnayan, ang iyong mga komento, at ang iyong suporta ay tunay na nag-udyok sa akin na patuloy na itulak ang mga hangganan at maghatid ng nilalamang mahalaga. Kaya, gumawa tayo ng pagkakaiba, isang video sa isang pagkakataon. Salamat sa pagiging bahagi ng paglalakbay na ito, at lumikha tayo ng isang komunidad kung saan umuunlad ang pagiging positibo at pagpapabuti sa sarili. Hanggang sa susunod, mag-ingat, manatiling inspirasyon, at patuloy tayong gumawa ng positibong epekto sa ating sarili at sa mundo. See you sa susunod na video!